naman si pare. Uy, malapad yan pare. Whoop, yeah. Malaki din pare. Lapla pare. Huli. Hotok, hotok. Di na lang parati. Ako wala pa. Oh. Yung ano, yan. Para di ka matinik. Mahirap na matinik. Papdi din kaya. Jadi sakit din kaya pag natinik. Whoop, whoop. Pare, practice lang. Practice lang. Huli na naman si pare. Oh, up, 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 up. Baka maputol. Salop, salop, salop. Okay. Ah, huli si pare. Okay, hindi pa ginalaw mga tupay oh. Jadi si pare lang nakakahulingan. Huli na naman si mami dadi oh. Yun oh. Oh, laki. Pulahan. Wala pa din oh. Oh. Wala pa din. Oh. Pulahan. Galing. Yan, pulahan mga katupay. Huli ni mami. Ah, grabe na mga tupay. O dami na oh. Baka makawala. Baka makawala pa. Uy, malapad yan pare. Up, up, yeah. Ayos. Huli. Pag malaki, sasalupin. Mahirap na, baka matanggal. Oh, marami na dito mga tupay oh. Ha? Pinipitik-pitik nga lang. Yung tuka lang. Ayaw tuluyan. Si mami doon sa dulo. May tumutuka din dali, di ba? Cool. Malaki din pare. Plapla pare. Tingnan, oh, malapit na. Oh, sakto lang eh. Oh, sabi ko. Sabi ko, malapit na. Sakto lang. Papahuli talaga siya pare. Kaya mo na lang magtanggal. Sabi ko nga, diba? Malapit na. Sakto lang talaga. Napasok sa bunganga ng ano, salop. Laglag. Huli. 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 Lagay sa malaking lagyanan. Yan ang huli namin mga tupay oh. Rain or shine kami dito ngayon mga katupay oh. Rain or shine. Ang pamimingwit. Mga adik sa bingwit mga tupay oh. Rain or shine. Natak na? Natak na ba? Ole na naman mga katupay. Si daddy oh, malaki pa naman daddy oh. Ah, nalunok halos daddy. Ay, angat mo na daddy. Angat mo na daddy, baka malaglag. Oh. Akin na, bingwit mo. Ha? Akin na bingwit mo. Yan, yeah, rain or shine talaga mga tupay. Sige pa rin, bingwit. Bingwit pa rin mga tupay. Ay, sas. Ito yung mga adik sa bingwit mga tupay. Umaraw man o umulan. Dito pa rin sa bingwitan. Okay. Ayan. Oh, sipol. Oh, yan. Pinapalutang-lutang mo pa dali ah.
Ang lapad pa naman daddy, oh. Oh. Uy, lunok. Lunok yata daddy. Nasa dulo lang. Oo, ay laki. Laki. Ay, ang laki. Pero nasa ano no, yung buto. Hindi rin. Nasa ano siya, nasa buto. Oo, kaya di siya basta-basta matanggal, oo. Ayos ah. Galing na nga pre, oh. Ha? Galing na ako. Ha? Ha? Oo. Ganyan yan sila. Pangalan yan sa amin dati kay, ano? Tabon. Kami naman kanaway. Oo, pwede rin. Diba kayo nila sa lahat? Tinguso eh. Sa buto. Yung ano lang ipitan mo dati, yung taga. Wag yung nylon. Yan. Wow, siya. Okay. Yan dali ha. Okay. Let's do it. Oh. Okay. Nasa mabuting kalagayan na. Siya. Huli ka, balbon. Ulala. Dadi. Okay, tarm mga katupay. Grabe ang kagatan dito mga katupay. Umaraw na naman oh. Pero may ambon mga tupay. At walang sumusuko sa amin dito. Walang sukuan. Umaraw man umulan. Pangiti-ngiti na si daddy. Oh, hoy. Huli na naman. Kahit may alon. Oh, malapad pa naman pare oh. Oh. Ulala. Kabitsi ka. Uy. Ang laki ko gatin dali. Lunok pre? Ay, lunok. Pili mo yung ano. Taga lang. Lunok mga to kay lunok. Oh, malaki pala ba dali oh? Lunok. Lunok ata dali oh. Sa bibig lang. Ha? Sa dulo lang. Ay oh, sa gilid lang. Hindi na rin talaga mawala. Pwede lang pag naputol. No, dali? Pwede lang kung naputol. Laki. Lapad dali. Bigla na lang hinatak na dali. Hinatak na lang. May gulat. Talaga atakin eh. Gulat ka nga eh. Bigla na lang hinatak. Oh. Uy. Wala dali. Ayan. Kumpiyansa guys. Ang tagal nating hinantayan. Ayaw nang mahaba.